Balik na ano? Laglag eh. Sakit mo na. Laglag ka na niyo. Ngayon, okay na. Sa mga sabihin. Yung sakit nun ah. Hindi ako masakit sa lahat yun ah. Yung taga Manila lang, parang kawayan na. Tiga lang. Tiga lang. Dali ko kayo. Andiyan na sila, parating na. Ayun na, wala na. Wala na. Minhawa nga eh, pare. Ito, wala na. Twisted dito ang lalaki. Ano, malaki. Basta. Yung eyeball. Andiyan, agad pa ni Besen. Baga mga dati ni si Master Leo. Baka gusto na niya magpa-check. O kakain muna sila. Mas maganda mag-ano muna. Ah, sabihin mo, magpahinot muna, wag muna kakain. Sa pagkakain, hindi naman natin. Bababa, oo. Besi! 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 May kat po yan. Madi ka ano ba yung mga tanong mga madi nagpatakuan. Ito muna siya. Ah. Pwede ako maligo mamaya? Pwede. Kahit mamaya mga 5 minutes, pwede. Yung ano yung dito, di ba nagpagdagan yung power bomb, tapos meron din dito. Tapos pagdating dito, parang ganyan yan eh, parang ganyan. Tapos ito na ito, mababa pala siya, ganyan. Kaya sumakit. Kaya sumakit. Kaya nung may push siya pataas, sabi niya, Oo, ang sakit. nung bumalik siya. Grabe. Kaya pala na ano, hugot.
Pero dito pa rin yan. Ang nahugot sa ano niya,